Ja, wat vervelend. Maar niet blauw en paars en roze. Nee. Nee dan. Geen groen. Wel geel en groen. Maar geen groen. Ja, Goed vasthouden, hè? Ja. In het midden blijven. Dat kan ik niet. Je zijn het heel goed, zei ze. Hey. Goed vasthouden, hè? Ja, moet je af? Is het snel voor jou, schat? Kijk naar oma. Ja, hallo, Titas. But you see the roof has like that? Ah, zo werkt het hier. Wat dat is de andere kant, schat. We gaan op de andere kant. Ja, mooi daar. Ja, dat is echt mooi, ja, daar. Maar daar ook, hè? Ja, het is wel prachtig, hè. Ja, met de kleuren. Oh, echt mooi. Ang ganda doon. Yung maglola. Hello, titas. Good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Nasa bakasyon po kaming pamilya. Very short weekend trip lang naman. Dito kami sa, nag-staycation lang kami. Dito kami sa isang vacation place. Sa Netherlands lang din. Pero first time namin dito. And by far, ito yung pinakamagandang lugar na napuntahan namin na staycation yung ano namin. Nagsistay kami sa isang house. Ang ganda dito. Tapos ang dahon, ang ganda. Wow. Yeah. Oh, may palik pa dito. This is nice here sa summer. I think kay maliligo man ang mga tao dito. Das is een speeltuin daar, schat. Ja, so daar. Wow, sobrang ganda po dito. May indoor playground sila. May outdoor. And then may patubig dito. Ang ganda. May trampoline dito. Yung sister-in-law ko, brother-in-law, tsaka yung mother-in-law ko. Nilalakad nila si Sena, yung aso. Goed vasthouden, Anna. Anna. Goed vasthouden. Ja, it's okay, it's okay. Thank you, mama. Goed zo. Goed vasthouden, hè? Goed vasthouden. Oh my god. Hindi man takot tong batang to, eh. Mama ook? Ja, wij samen.
Ja. Do it again for yourself? Ja, maar dan ga jij wel mij duwen zo. Yeah? Do that? Okay. 1, 2. Yeah, I will just do that. 1. Goed vasthouden! Goed vasthouden! Hala, uy, malaki naman yung ating aling maliit, uy. Yan, may swimming pool din po sila dyan. And then, ito yung indoor playground. And sa taas yung restaurant. And then this one is the shop, also restaurant. Hi, Tita. Hello, titas. Good morning. Good morning. We are on vacation. We are on vacation. And you like it here? Yes. Very nice here, no? I We think are sa some... going swimming later. But first, we will go shopping. Yes. We have to go to the other side lang. There's no entrance here. There's a monkey town. Anna, up the kant. Wat? Niks. Daar is ook een speeltuin daar. Nasa shop po kami. This one. Gusto ng kadocha ni Anna. That one? Yeah. Okay. Yan, nag-ice cream na si Anna. That's for mini golf lang. Ah, mama, er zitten gewoon eikels in. Okay, kom maar. Mama, er zit gewoon iets plat. Kijk. Oh, show your necklace to the titas, be. Wow, yan, nabudo lang nanay. Balik na po muna kami sa bahay kay si Ruth tsaka yung tatay niya. Pabalik na. So, mag-swimming po sila ni Anna. Ako naman, bahay lang ako today. Hindi ako sasama sa sister-in-law ko tsaka brother-in-law na punta ng city. Gusto ko lang mag-relax, magbasa, ganun. Let's go na. Ang ganda po dito. Whoop! Doe dan. Dan moet jij zo doen. A few moments later. Hello, tita. So, nakabalik na po kami dito sa bahay. Walang tao ngayon dito. So, i-house tour ko po kayo, no? Sa aming bakasyon. So, yan yung ating pinaka-door. So, as soon as you come in, to the right, ang ating toilet. Oh, look. Wat hè? Wat hè? Oh! Oh, Oh, daar. yeah, oh, heel goed. Oh. Ang ating coat rack dito. Andito din namin ilalagay yung mga sapatos na side. And then the next door, this is to the bathroom. May bathtub sila. Nakaligo na ako dyan kanina. Ang bathtub and shower, same na siya. Ayan. Mama, look. And then, Kom maar een beetje. oh, wow. Heel goed. And then, ito siya na door sa, papunta siya sa kwarto namin din. So, if somebody's using the toilet, the bathroom, pwede siyang i-lock inside. And this door here. And ang door na ito, pwede din siyang i-lock from inside. Mama, Oh, ik ga iets kleuren voor Senna. okay. Tama na. And then next ng bathroom, ito na yun po yung aming first bedroom. So, dito kaming tatlo ni Anna tsaka ni Ruth. Share lang kami. Maganda naman yung kanilang bed. Comfortable. Ayan. Hindi ko na ipakita sa baba kasi yung gamit namin nandyan. And then, across, ito na yung door papuntang living room tsaka kitchen. Ito yung aming living room. Mama, weet je hoe ik dat doe? Doe deze zo en dan deze zo. Oh, very good. Nagko-color lang yung ating aling maliit. Andito din si Sena. Iniwan nila si Sena. My mother-in-law and yung kapatid. Pumunta po sila sa city. So, iniwan sa amin si Sena. Ayan yung kanilang pa-TV. And then, yung view sa labas. Yan. And then, yung ating dining.
Ang ganda sa labas talaga. Sa morning, ang ganda kanina. And then, yung aming kitchen. So, nagamit na po namin yan, no? So, pasensyahan nyo lang yan if may kalat pa. And then, yung aking in-laws, may dalawang kwarto po sa taas. Ano siya? Tingnan lang natin, no? Pero, hindi ko po ipapakita yung kwarto nila kay andun yung mga gamit nila. Nahiya ako. So, yan. May ito toilet. And then, may room dyan. And then, isa pang room dito. Hala, ilang rooms pala to? Room dyan. 4 pala ang rooms dito. And then, toilet and bath. Yan. 3 pa pala ang room sa taas. Wow. So, pwede palang 4 na pamilya. Sabihan ko kaya sila mga nanay, no? Na mag-ano kami ba? Mga mommy friends ko. Nandito kami. So, hanggang po dito ang reservation namin hanggang Monday. Pero, trabaho na kasi kaming lahat. Excluding my in-laws. So, uwi na po kami bukas ng hapon. Hindi na po kami pang maghihintay ng Monday dito. Kasi maliliit kami sa trabaho. Kasi siya, ang biyahe kami ng 1 oras kalahati papunta dito. May kalayuan talaga siya. Kaya gusto ko na lang mag-relax talaga sa weekend. Tingnan niyo yung view. At ang leaves. 'Di ba? Yung bubungad sa morning. Wow. Maganda. But yeah, nilibre po kami ng aking in-laws. Kaming lahat. Normally, pag nababakasyon po kami, sila yung nagbabayad sa accommodation. And kami, na lang, yung mga dala, kung hindi pa nag-prepare yung aking mother-in-law, pag may activities or may gala kami, yun na lang. Let's chip in na lang kami. So, si Aling Maliit, dinalhan ko po ng fried rice niya, tsaka spaghetti. What do you wanna eat? Fried rice or spaghetti? Fried rice. Okay. Which spaghetti? The Jollibee spaghetti. What do you want? Just the... Huh? Oh, nothing happened? You don't need anything? I want to eat. You wanna eat? But I haven't heard please. What? You didn't say please. Don't forget to say please, huh? Yeah? Yeah. Are you making something for Sena, my love? What? Are you making something for Sena? Yeah. Magva-vacuum po ako mamaya. Kay maraming kalat dito. Nag-ano naman yung sister-in-law ko, nag-ugas na ng dito, ng pinagkainan. So, ako ang maglilinis sa sahig. May dishwasher naman, pero cleaner nila dito ba? Init tayo ng... Asa mang... Love, I don't know where the microwave is. What? I don't know if they have microwave. What is microwave? Magnetron. What? Magnetron. Nothing. Nagbaon po ako ng rice, no? Kaya alam ko na yung anak ko maghahanap. Ay, dito pala. Microwave oven pala siya. So, nagbaon po ako ng rice kasi alam ko maghahanap ng rice yung anak ko. Pero, yung aking mother-in-law pala nagdala din. Lang, let's just share lang, ha? Okay. I also want to eat lang. 12:00 na kasi. And sila Ruth, mga 12:30 pa yun dadating. So baka magutom na si Ana pa. Pag mag-swimming sila, alam nyo naman sila dito. Tinapay kaagad. Palaging tinapay. Kaming dalawa ni Ana, rice talaga kami.
2 minutes lang. Ang tsaka ng sound ng ano. Ha? Dito na sila. Yes, niyan. Stickers lang to. One eternity later. Als oma hoort, moet je goed aan de kant gaan. Ja. En hier erachter staan. Nog een keer. Even weer zien. Oké, daar. Nee, het is klaar. The next day. Next day na po ito. Maglalakad kami ni Ruth. Ang ganda kasi ng paligid. Anna is there. Busy. Busy sa kanyang iPad. Dat is echt mooi, man. Really nice for autumn. Yan, nakapag-freshen up na kami. Nakauwi na din po kami sa bahay after maglakad-lakad kanina. And nag-ready para mabas ulit. Punta po kaming city ni Ruth. Kami lang. Kasi si Anna, kasama ng lolo't lola, bumalik sila sa swimming pool dito. So, kami naman ngayon ang lalabas. And last day na po ngayon ng bakasyon namin. Tonight, balik na kami sa Schijndel. We're going back to Schijndel. Very nice here. Quiet. Kinailangan namin yun. Kasi maaga akong na-strong eh. Maaga na-strong. I had a really nice morning. Yeah? Yeah. You know what I mean with the argument I had with the neighbor ba in the Philippines. Nga, I know. Pero okay na ako ngayon. Hindi ko na lang chika dito sa vlog kay. Baka nanood siya ba. Malay natin. Shout out sa kanya. Shout out sa mga entitled na tao. Anyway, malapit na po tayo sa sa entrance. Doon si Rod nag-park kasi apparently hindi pwedeng ipasok yung mga sasakyan malapit sa accommodation. Allowed lang siya pag nag-drop ka ng gamit or mag-pick up ng gamit pag upon check out pa. So yun. Samahan niyo po kami sa aming gala dito sa city. Punta kami ng Zwolle. First time namin pumunta sa city ng Zwolle.
park hier. Nakapag-park na po kami. Dito kami sa bandang may patubig dito sa malapit sa sentro. Time share do it. I don't know. So like 3 Okay. voor jou. Yeah, that's good. Het is I think restaurant siya na boat or for parties daw, sabi ni Ricky. Pag may mga event, kanyan. Ganda. And it's going to sail or what bang? I think it sails for, for events or parties. Ang ganda ng vibes dito. It's nice. Nice, Moy. My tour guide for today. Ja. Second? Ja, ja. Ja, kleurstaan. Sino na naman kaya ang kasama nito? Who are you with here, Papa? With a friend when I was young. What time you were 15 or something? So, tingnan nyo na. Iba na naman yung kasama niya. Nung bata pa daw siya. That's nice. Oh, it's already open. Ang ganda naman ang feels talaga dito. It's very nice. Red Tower Bridge. Yeah. Where's the Red Tower? Oh, that's nice. Yeah, it's kind of like, the boss vibe. Maglalakad-lakad lang talaga po kami dito. Gusto na namin makita yung city center mismo. That building is really nice, but look at the details there. Yeah, it's really good. Ang ganda po ng Primark nila dito. Yung kanilang building. Ito yung pinakamakandang Primark na building nakita ko sa Netherlands. Guys, inside the church, ginawa siyang library. Ang ganda pa naman. Like this in the movies. Nandito po kami sa isa pang church. Yung church talaga nila na functional na church. Pero di kami papasok kasi ongoing po yung misa. Nakakaya naman biglaan kami pumasok tapos may misa. Ito yung pinuntahan natin kanina. Alsof je Libraire bank sowieso daar. Ang cute ng pub na to. As usual, kahit saan kami pumunta ni Ruth na city, naghahanap po kami ng Vietnamese restaurant. So, papunta na kami doon. Kaso, hindi pa siya open. Mga 20 minutes pa siya before open. So, dito na lang kami malapit sa area. Akala ko ito na, hindi pa pala. Yung guide ko andito. Senang, it's like Indonesian. Pero ang cute ng mga nadaanan naming restaurants tsaka cafe.
tago pa na. I already smell it, bang. Char. To already start cooking. 2 days before with the car. Nee, to this, like overnight. Medyo tago yung restaurant na to, ah. Tinatawanan ako ni Ruth. Sabi ko sa kanya na ano ko na ba, na aamoy ko na yung pho. Shine outside. It's already open. Yeah, maybe it's already. CPO's. We're already here. Mama Lou. Doing street food. I hope they have also normal meat. We shall see. For sure, they will have banh mi. Bun. I don't know if they have pho. Bun they will have. Ang cute ng Vietnamese na restaurant na to. The seats are not set up yet, ba? So I don't know. It's already open? Yeah. Ang cute naman, ay. Oh, it's very nice. Ang pink. Ang cute. So cute. So, andito na po tayo. Kami pa yung unang customer dito. Ang ganda pa ng aking seat. Ang ganda na aking upuan. Pink na pink. Anna would love this. Pho. Ruth will have pho. Which pho? Kip or bo? Pho. That's Beef? with the number 18. Okay. Mix. Yeah. Let's see. Oh, they have komtam. Komtit. This is pork, yeah. That's one you normally have in the normal one to lose. Boncha? Yeah. Yeah, boncha? Okay. Ito na po yung aking Vietnamese coffee. And kay Ruth, ano siya, lychee. Pogi ng tour guide natin, oh. Yung aming beef, andito na. Looks good. Sure. Yeah. Very good beef. Masarap. Ang sarap ng beef. Tapos, ito yung aming kumtam. Yan, hati lang po kami kasi may pho pa siya, may rice pa ako. I think they make their own baguette, no? Ruth's pho looks really good. Smakelijk. Banh mi is also very good. Yeah. I think so too. I think sila yung gumagawa ng sarili nilang baguette. Kasi iba yung ano niya. Taste niya. Masarap. Proper. A few moments later. Yan, nagsa-shopping kami ni Ruth ngayon. Nasa Primark po kami. Nakapamili na din ako ng konti doon sa labas. Pero ngayon naghahanap kami ng mga medyas para kay Ana, yung mahahabang medyas. Ang si Ruth din naghahanap ng pang-work shirt niya. Yan, ang ganda ng mga trao dito para kay Ana din. Ito siya siguro. Ang ganda. Babalik na po kami sa parking. Medyo dumadami na yung mga tao dito. Balik na tayo. Kasi I think ando na si Ana ulit sa bahay. Tapos na silang mag-swimming. Last look sa sa Zwol. Yun. And I think i-end ko na din po yung ating pa-video dito, no? Kasi medyo mahaba na ito. Kita-kita na lang po tayo ulit sa susunod na video. And sa next natin video, nasa Skindle na po kami ulit. Salamat sa pagsama sa amin dito. Kita-kita sa susunod na video. Doei, mush mush babush, papa. Mush babush.